So guys, dumating yung bagong issue ng accent. So, papakita ko sa inyo. Pagkumpara natin yung old ECU, ECM, or PCM. Kumparahin natin yung dalawa para alam nyo din. Kasi yung terminal yan, yung katabi ng 50, terminal 49. Oh guys, ito yung lumang ECU. Ito yung result. Yan. Ngayon yun sa number 49, terminal 49, papuntang number, ignition coil number 2. Tapos ito yung 50. Ito yung 27, 28. Papunta silang 1, 3 at 4 coil. Check natin yung bago. Ito yung bagong ECU. Ito yung papuntang coil number 2. Kung makikita nyo, ito yung 50, 28 at 27. So nakita nyo ang pagkakaiba nung itong lumang ECU sa bagong ECU. Kaya siya short. Kaya nasusunog yung ignition coil. So kabit natin yung bagong ECU. So yun, naka-access na ako sa Hyundai. So tara, program muna natin. Tayo ng imo.
So yun guys, palitan natin ng ECM, na-under na siya ng ayos. So i-smart transmitter coding ko lang, then check natin yung under niya. Yan, hintay lang natin mag normal ang kanyang temperature, then maganda na under niya guys. Ayan siyang engine light. Nakikita niya, stable na. Code niya. No fault code na rin siya, so ready for test drive na ang ating. So ito yung bagong coil, stable na under niya. Ayan guys, test drive ko na lang siya mamaya, and okay na. Ayan na natin, release na natin sa customer. Okay guys, see you on my next video. Bye guys. Okay na siya guys, for test drive na lang siya, then yun, release na natin sa customer. Okay guys, problem solved. See you on my next video. Bye. Yan guys, problem solved na naman tayo. Ayan, ganda na naman doon yung ating accent. Wala na siyang misfire. So bagong ECM. So yun guys, hindi na kinuha ni Hyundai ang ECM, kakalasin ko siya. So tingnan natin kung anong naging problema sa loob. Guys, test drive ko na lang, then release na natin sa customer. Okay guys, salamat sa inyong panonood. See you on my next video. Bye guys.